Bigyan pa nga po natin isang papuring palakpak ang ating Panginoon. Baka pwede po natin batiin yung hindi pa natin nabati sa ating mga katabi dyan. So ngayon po ay uh, unang Sunday ng February at uh, ito po ay buwan talaga ng hindi maiiwasan din natin maalala ang uh, Valentine celebration araw ng mga puso. At uh, sa atin pong mga topics patungkol sa ating journey towards the best version of ourselves, maganda na ating ilapat na rin sa buwan na ito yung ating pong pinaka today so may kinalaman ito sa pag-ibig at mayroon mga ilang powerful truths na narinig na po natin patungkol po sa pag-ibig. At atin pong dadaanan saglit ang mga powerful truths na ito. Unang una po is God is love. So alam na po natin lahat ito that God is love. Another truth Love is the greatest. Isa pa po, love is the summary of the scriptures. Ito yung pinakabuod ng mga nakasulat sa Lumang tipan, asama na natin ang bagong tipan. Another, he who loves knows God. And love covers a multitude of sins. Sabi sa 1 John 4:8, anyone who does not love does not know God because God is love. Napakaganda po nung wisdom na binibigay rito ng writer ng 1 John na ang isang tao na nakakakilala sa Diyos, ang isa sa manifestations, siya ay nagmamahal. Why? Kasi ang Diyos ay Diyos ng pagmamahal. Imposible hindi mahagip ng pagkaalam mo, nakilala mo, nalaman mo kung sino ang Diyos. Imposible na hindi mo malalaman na ang Diyos ay God of love at yung pagmamahal niya ay ibinigay niya sa iyo at dadaloy sa pamagitan mo. So ang isang tao na kilala niya ang Diyos, siya ay nagmamahal. Pero ang tao na hindi nagmamahal at sinasabi niya kilala niya ang Diyos, malaking question mark kung kilala niya nga talaga ang Diyos. Because God is love. At kung tayo halimbawa ay uh, hindi natin minamahal ang ating kapwa. Hindi natin minamahal ang ating kapatid. Lagi tayong nag-aaway at hindi natin makasundo. Tapos sinasabi natin, kilala natin ang Diyos. Parang merong malaking question kung kilala talaga natin ang Diyos. Because God is love. Kapag kahalimbawa tayo ay hindi masettle ang ating issue sa ating kapatid dahil tayo nilamangan sa mga mana sa lupa o mayroon tayong mga issues nung tayong mga bata pa, at hindi ka makak-move on, meron kang negative na damdamin for a long time now, tapos sabi mo, kilala mo ang Diyos, may malaking question mark doon. Bakit hindi mo kayang mahalin itong mga tao sa iyong paligid? Kapag ang iyong kapitbahay ay kaaway mo, o sino man ang kasama mo sa trabaho o sa paaralan ay kaaway mo, sinasabi mo, kilala mo ang Diyos, pero hindi mo magawang mahalin sila, so mayroong malaking question mark kung kilala mo ba talaga ang Diyos? sapagkat na nakakilala sa Diyos, ay nagmamahal. Yung sasabihin kilala mo ang Diyos, hindi lang po yung fireworks ng atin pong bibig. Dapat yon ay yung laman talaga ng ating puso. Anyone who loves God, knows God. And anyone who knows God, loves God. Because God is love. At nawa maghatid ito ng fresh wisdom sa atin na kahit anong label ng mga grupo ng mga tao, kahit ano pa mang bansa yan. Iba't ibang religious label. Pero kapag kahalimbawa, ang tao na yon ay nagmamahal sa Diyos at sabi niya kilala niya ang Diyos, ano man ang label niya sa Diyos, iba-iba labels ng mga bawat bansa sa Diyos. Basta sila ay hindi tumutukoy sa bundok, tumutukoy sa langaw, sa baka, hindi tumutukoy kay Dagon, kay Molek, kay Astoret, kay Perseus, Kundi doon sa langit, someone up there na creator ng universe, iba-ibala ang pangalan, at nagmamahal siya sa kanyang sarili, sa kanyang kapwa, nagmamahal siya sa Diyos, malamang kilala niya ang Diyos. Pero kapag ang isang tao, anumang bansa siya, anumang reliyon niya, winawalang niya niya ang magulang niya, winawalang niya niya kapatid niya, winawalang niya niya ang kapwa, wala siyang alam malaking katanungan kung kilala niya nga talaga ang Diyos. God is love. Very, very powerful truth. Love is the greatest. 1 Corinthians 13.13 13, Three things will last forever. Faith, hope, and love. And the greatest of these is love. Alam na rin po natin ito marahil. Na mawawala daw ang lahat, merong mananatili. Ito pong faith, hope, and love. At pinakadakila ang pagmamahal. And also, love is the summary of the scriptures. Ito na po yung pinakabuod. Na pag nilagay mo ang mula Genesis hanggang Malakay, parang sabi ni Jesus, kasi during this time, na nung sinabi ni Jesus, wala pa pong New Testament. So, ang available ay the law, meaning the law ay Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, Numbers. Pag sinabing law of Moses, yun po yung lima na yun, yung Pentateuch. Yung law and The prophets, iba-iba na yung prophets, Joel, uh, Daniel, Isaiah, etc. The law and the prophets can be summed up on this. Pag nilagay mo raw sa juicer, ang lalabas na katas, eto lang. Lahat ng maraming mga words doon, maraming mga syllables na million, million, ito lang po ang lalabas. Love God above all, and love others as you love yourself. All the scriptures hang on these two commandments. Here is a wisdom na sana ay dumapo po sa atin. Kapag ka halimbawa, yung ibang scriptures ng ibang religion na hindi Bible, kapag pinadaan sa juicer, syempre may mga hindi magaganda mga teachings, na no? hindi maayos. Sa scripture sa Bible, may mga teachings na ipifilter mo talaga. Hindi mo gagayan si Jephthah na kung sinong unang lumabas Lord. Iniisip mo, hayop ang lalabas, baka kung sino yung unang lumabas, iaalay ko sa inyo. I, eh, lumabas yung kanyang kaisa-isang anak na babae. Inialay niya nga sa Panginoon, meaning pinatay, inialay. Kasi may ganoon culture during that time. Hindi natin dapat gayahin yun. Unang lumabas yung anak mo, iaalay mo, papatayin. Sa so, pinifilter natin yung mga uh, nandoon, yung mga nababasa natin. So same sa ibang scriptures, marami silang dapat i-filter. Hindi nila dapat lunok ng lunok sa mga scriptures nila. Koran man niya, whatever. Dapat padaanin niyan sa juicer, parang sabi ni Jesus. At kung ang lalabas sa juicer, ay kagaya sa scriptures, ng Hebrew scriptures, I love God above all and love others as yourself, e di generic. E di pareho. At kung yung iba pa mga religions, kapag dinaan sa juicer, at ang halimbawa lalabas na pinakakatas ay love God above all and love others as yourself, e di pareho. Kung dito sa Pilipinas, iba-iba ang religion, pero ang pinaka katas ay love God above all and love others as yourself, eh di pareho. Pero iba yung katas, iba yung ginagawa. Eh kung ginagawa naman ay lihis, hindi minamahal ang Diyos, hindi minamahal ang kapwa, hindi minamahal ang sarili, eh di wrong, you know, uh, involvement in religion, whatever that, ano naman ang wrong doon. Basta ang pinakabuod ng scriptures na ang dami-daming verses, I love. Very powerful truth. Nakakalungkot 'yung mga tao, ang dami daming alam ng Bible verses. Ang dami mga inatinan ng mga seminars, ang dami inatinan ng mga trainings, ang dami daming mga aral na ginawa. And yet, ang anghang ng ugali, ang pangit kasama. Lihis na lihis ang kanilang understanding. Another powerful truth, he who loves knows God. Sinabi na natin kanina, 1 John 4:8 again, basahin nga po natin. Anyone who does not love does not know God because God is love. Isa pa, love covers a multitude of sins. 1 Peter 4:8 Most important of all, continue to show deep love for each other, for love covers one sin, two sins. Hindi po. Love covers a multitude of sins. Ang multitude po ay libo-libo. Marami po yan, or daan-daan. Ibig sabihin po, malaki po. Marami pong bilang. Maraming bilang ng kasalanan ang kaya pong talukbungan ng pag-ibig. Hindi yung, excuse the word, ha? hindi yung tanga ka na parang hindi mo naintindihan na ginagawan ka ng mali. Hindi po yung ibig sabihin. Alam mo yung kasalanan ginawa sa'yo o yung kasalanan ginawa ng tao sa ibang tao. Pero, kaya mong talukbungan ng pag-ibig para patuloy mong gawan ng kabutihan yung tao. Kagaya ng paliwanagan, counselan, i-guide, i-correct with love, o di kaya ay bigyan ng tulong, suportahan, ipanalangin, because love covers a multitude of sins. Very powerful. Ang ating message for today, ang haba ng ating intro, Go for love, grow in love and glow with love. Ito po ay message series number three ng ating mahabang series for one year na patungo sa best version ng ating sarili. We are looking forward sa January 2024 and I am manifesting, I am praying and I am claiming na merong magyayaring usapan by January 2024 next year. Merong magkakapatiran dito sa atin na mag-uusap na merong nangyaring miracle, breakthrough sa kanyang relationship. Sa kanyang family, sa kanyang relationship sa kapatid, sa kamag-anak. O kaya may mag-uusap na nagkaroon ng breakthrough sa ministry. Isang miracle sa ministry. Nagkaroon na isang better version ng ministry. May mag-uusap sa kapatiran dito po sa atin na mag-uusap ng breakthrough sa trabaho. Nagkaroon ng mas magandang relationship sa manager, sa subordinates, sa mga relationship doon, or nagkaroon ng promotion. May mga kapatid na mag-uusap rito na nagkaroon ng miracle sa negosyo, na part ng kanyang journey sa best version ng kanyang sarili, ay nagkaroon ng magandang uh, uh, opportunity sa business, nag ang business, nagexpand or whatever. Na pagka mag-uusap sa nagkaroon ng breakthrough sa sarili, nagkaroon ng miracle. Yung hindi ma-overcome, overcome na overcome bad habit, ay na-overcome. I am praying na time by January 2024, meron time usapan that indeed kumikilos ang Panginoon para tayo imold from glory to glory that we have the best, better, version. not just the best version, kasi yung best version natin ay yung malapit na sa dulo ng buhay na gusto natin. if that's 120 years old, 170, 80, 90 years old. But one year later, yung best, better version, among the better versions na pwede mo, the best, better version. by January 2024, I manifest, I pray na mangyayari po sa atin. Naglalatag po tayo, naghanda po tayo ng mga messages for one whole year patungo po sa direksyon na yon. This is no longer, kung alimbawa may mga bata po dito, heto na naman, sasama sa naman ako sa tatay nanay ko, hindi naman ako makatanggi, hindi ako pwedeng pumalag at kailangan kong sumama. But even yung mga bata, you can look forward sa January 2024 na I am different person because ating i-apply yung mga underutilized, underdeveloped sa ating Christian journey doon sa mga binigay ng Panginoon. So go for love, grow in love, and then glow with love. So again, this is our message series number three. And even yung iba nating na speakers once a month, every other month, and maging sa atin pong uh, once a month na Youth Sunday, ito rin po ang ating direction patungo sa best version ng ating sarili. Meron po mga nag-aral patungkol po sa mga frequencies. Remember, last January, or last month, or last December, napag-usapan po natin na lahat po dito sa paligid ay energies. May mga frequencies ang lahat. Sabi ni Albert Einstein, energy cannot be created nor destroyed. It can only be transformed from one form to another. And even yung ating mga intentions ay may energy. Meron siyang frequency. That's why, pag tayo nagpe-pray, it's an intention. Pag tayo nagpe-pray, at nakasagap yan ng ma vibrational match. sa so parang halimbawa sa gera, hello, hello, hello. Oh, meron ba dyan? Meron. Mayday, mayday, hello, hello. Pagka nagka up ng signal, magkaroon ng match, magkakaroon ng communication. So pag meron kang dinadala sa Panginoon, intention, through prayer, may magpe-pray ka for a partner, for your house, for tuition, for study, for health whatever. Para nagkaroon ng vibrational match yan dito sa ating pong quantum field or dito po sa ating pong universe and then para tayong vortex, minamagnetize natin patungo sa ating sarili. Yung pong mga answer to prayers, but really dinadala ng Lord sa ating pong buhay. Very amazing kung paano kumikilos ang dynamics ng Lord dito po sa mundo pong ito. Ang dami po nating hindi po kayang ipaliwanag. It's just that pinapatunayan nakahanga-hanga ang ating Diyos. Hindi pa natin talaga siya lubos na maunawaan at never nating mauunawaan. May mga bagay na hindi na natin kaya maabot. For His ways are higher than our ways, His thoughts are higher than our thoughts. So maging ating mga emotions ay meron po siyang mga energy. So meron siyang mga frequency. Alam niyo sa hospital yung parang ganon. Di ba? Meron yung sine wave. No? Meron siyang cycle. Cycle per second. So isang cycle per second, ang tawag noon ay hertz kasi so, sa siyang frequency. Merong pag-aaral sa emotional vibration analysis frequency chart. O ito yung chart ng uh, emotional frequency. Sa kanilang pag-aaral, nilapatan nila ng instrumento yung, uh, yung, brain or yung heart. Ang pinakamababang frequency ay shame. So ibig sabihin, mabagal lang siya, no? 20 yung guilt uh, yung hiyang hiya ka no sa in ginawa no hindi ka makaharap sa tao no gusto mong takpan ang mukha mo 20 guilt may nagawa kang kasalanan paranoid ka baka nandiyan na yung pulis baka ma nila akong gumawa nako bakit ko ba nagawa yon ang baba baba 30 apathy 50 yung wala kang paki-alam, yung Pagod na pagod na ang nanay mo, kahugas ng plato, kalalaba, kasasaing, kaluluto, lahat na ginagawa, kalalaba. Pero ikaw, uh, cellphone pa sa computer ng computer, wala akong pakialam. Apathy. Yun bang ang eto naman namin, nagkakalat na, nandiyan ang balat ng candy, pwede mo lang pulutin, wala akong pakialam. Yung sa paligid mo, marunges, meron ka naman pwedeng gawin para ayusin yung kanal o ayusin yung, yung paligid mo, wala akong pakialam. Ang baba pong emosyon, apathy. 50. Grief nakakaranas tayo mawalan ng mahal sa buhay, nalulumbay tayo. All emotions have a season. Pero hindi dapat magtagal, dapat iangat sa mas mataas na range. Grief. Fear. 100. Mababa rin. Ang dami-dami mga phobias. Pagka ikaw ay fearful, ang dami mong hindi kayang gawin. Dahil kayo natatakot. Halimbawa, ikaw ay pinatatayo sa harap dahil may opportunity binibigay ang company, ang school, ang church. So, tayo ka sa harap. Pero dahil sa takot mo, hindi ka makatayo. So, limited ang iyong nagiging experience because of fear. Yung hindi ka makasakay sa elevator dahil natatakot ka sa mga close places. So, dapat siya mahil dahil meron kang claustrophobia. Kailangan mo ng counseling. Mababa ang fear. Another ay desire, lalo na yung greed, yung kasakiman. 125. Anger, yung galit, ang baba rin pagkagalit ka sa isang tao, nakita mo palang anino niya kumukulo na yung dugo mo. Umiiwas ka. Lumiliit ang iyong mundo. Ang babang level din ng emotion, anger. Pero iba naman yung holy anger sa mga anger na hindi na nakalulugod sa Panginoon. May mga anger na out of love, pero may anger na out of different negative emotion. Pride. Yung hindi makikipag-usap, hindi mapagpansinan, ayaw aminin yung mali, ayaw humingi ng sorry, kahit obvious na siya yung mali ang babang emosyon. Then here comes yung mga better emotions. Courage, 200. Neutrality, yung hindi panig ka kagad sa kanya porque siya yung una mong narinig, hindi mo na pinakinggan yung ibang side. Pero pag neutral ka, magandang emotion, 250. Willingness, 310. Acceptance, 350. Reason, 400. And then love, 500. Siyempre, joy. Mataas na emotion po yan. Yung masaya tayo. Yung payapa ang loob mo. Mas mataas, syempre, 600. And finally, pinakamataas, enlightenment, 700 plus. Alam niyo po ang the best enlightenment kung saan at kung kailan? Pag nandun na po tayo sa langit, pag tayo po ay graduate na, right? Yung inaaral mo dito, hindi mo na kailang aralin, biglang bubulaga sa makita mo, heto pala yun. So yun na yung fullness ng enlightenment. Pero while on earth, meron tayong mga enlightenment na dapat maabot. So 700 plus kapag ka tayo meron talagang enlightenment. Kasi marami mga tao, opposite, no? nasa baba. Sa halip na enlightenment, namumuhay sa shame, sa guilt, sa apathy. Pag po tayo nasa pinakababa, nasa pinakababa na yan, napakaliit po ng ating pong perspective. Yung ating consciousness limited. Pero pag tayo po'y nasa taas, malawak ang ating consciousness. Mas marami tayong naaabot, mas marami tayong nagagawa, mas marami tayong na-accomplish. Right? So go for the higher emotions. Let's go for love. Let's go for the higher emotional frequencies from courage to love to joy to peace to enlightenment. And let's overcome with love plus the higher other higher emotions, yung mga lower emotions. Ito pong ating nilagyan ng dot, dot, dot sa palibot. Yan po nasa upper range. Kita niyo po yung dash lines. Next slide natin. Next please. Yan. Ito yung po mga better emotions. Go po tayo pa sa mga emotions po na ito. Overcome natin ng peace, ng enlightenment, ng joy, ng love, ng reason. Yun pong pride, yung anger, yung greed, yung fear, yung grief, yung apathy, yung guilt, yung shame. Paano yun? Halimbawa po, tayo po ay involved sa sports. At ang sports natin ay basketball or boxing or football. Physical yung laro na yan, hindi. Physical, right? Pag sa basketball, yung pwestuhan na yan, kapag talagang seryosong labanan, di ba? Yung mga pwestuhan yan, talagang physical po yan. Di lalo na yung boxing. Love the sports. Kaya na pinili mong sports. No, hindi lahat ng tao accepted yung sports na boxing na para sa Diyos. No, yung mga Christians, hindi lahat accepted yung boxing. Iba namang Christians accepted na yan. Whatever, hindi natin issue yan ngayon. Kung ang sports mo ay boxing, okay, love the sports. Love the preparation. Love yung mga, mga training mo, yung pagja-jogging, yung weightlifting. Love the discipline. Love the process. Then love the competition. But don't hate your enemy. Hindi ko lang alam kung paano yung preparation niyan, yung para talaga magtagumpay ka. Kasi alam ko sa sumo wrestling, I heard the sumo wrestler, ang training sa kanila, dapat galit na galit ka, papatayin mo yung kaaway mo. Mahirap na conditioning yon. I don't know kung paano gagawin ni Manny Pacquiao yan, being a Christian, sa boxing. But after man ang boxing, yan, yakapan sila, di ba? So, sports lang, sportsmanship. Same sa basketball, same sa ibang sports. Okay, pinili mo yung sports, love the sports, Love the process, love the discipline, love the training, then love the, siguro, entertainment na naibibigay. I don't know kung naibibigay natin ay tamang emotion sa mga tao. But don't hate your competitor. After that, dapat love, love lang. Overcome natin yung anger, yung pride ng love and reason. Same sa school. Tinetrain tayo ng mga magulang natin makipag-compete lalo yung mga mahuhusay ng mga students, mga A students. And then ikaw naman, competitor ka. Love the process. Love the preparation. Love yung mga pagre-review. Love the training. And then love the thrill na meron kang contest o meron kayong competition for honor. But don't hate yung iyong kaklase. Don't hate din yung magulang na iyong kaklase. Yan ay parang katuwaan lang ng buhay, spice of life, para ma-develop yung discipline, yung training, social relationship, goal setting, and many other characters. Pero wag na wag natin kamumuhian yung atin po mga kalaban sa competition. So yung mga magulang dito, ituro natin sa ating mga anak yon. na nakikipag-compete ka anak at masaya kami na honor ka, Remember, love mo yung kalaban mo. Love mo yung top one, top two, top three, pati yung mga magulang. Love natin lahat yan. Ito naman ay spice of life lang. Ang mahalaga, you're loving the process. You're loving the preparation. You're loving the study. So wala ka dong pride. Ay, kaya lang naman yan naging top one. Kasi ganito ginawa niya eh. Ba't hindi ka nalang maging masaya sa kanya? Oy, congratulations, naging top one ka. Ah, uh, wag masyadong, you know, masyadong serious yung bagay na yun, no? I-serious natin yung tayo nag-grow, pero dapat overcome natin with love yung pride o yung anger. Kasi iba nagagalit doon sa mga kalaban nila. O kaya sinasabihan ng mga pangit na salita, i-chinichismis. O kaya niyuyurakan, i-dinadown. I-overcome natin ng love. Choose the high road, sabi nga ni Gary V. Pag binabash sinasabi niya, I choose the high road, yung higher emotion. Hindi ka bababa na magiging galit ka, papatulan mo sila, papamukha mo na mas mahusay ako sa kundi choose the high road like love Romans 8:38 and I am convinced that nothing can ever separate us from God's love neither death nor life neither angels nor demons neither our fears for today nor our worries about tomorrow not even the powers of hell can separate us from God's love. Grabe yung God's love. Dapat one tayo with God. Hindi tayo dapat separated. Kung ang Diyos lang ang masusunod, yung love niya, hindi tayo pwedeng mawala doon. Walang pwede mag-separate sa atin. Kaya lang, hindi niya kasi ipinipilit eh. May free will tayo eh. So para siyang inahin, nandiyan ang mga siso sa ilalim ng kanyang pakpak. Kung pwede lang, huwag kayong aalis sa aking pakpak. Pero ang ginawa ng mga tao, para mga tupa na kanya-kanya ng landas, naligaw. Nakain ngayon ng daga, nakagat ngayon ng ahas, happened to us. Pero kung ang Diyos lang, wala talagang pwede magpaghiwalay. And He remains that. That God na hindi tayo pwede ihiwalay sa pagmamahal Niya. Look at the prodigal son. Sinaktan niya ang kanyang tatay, pero pagbalik niya, kailangan niya lang bumalik. Ano sabi tatay? Welcome back. And then, heto yung mga blessings mo. Ang daming blessings. Talagang amazed na amazed sa blessings. Yung ibang mga tatay sa'yo, sasabihin, huwag kang makabalik-balik, walang ya ka, grabe ginawa mo, pinahiya mo ko dito sa ating community, siniyurakan mo yung aking reputasyon, nilustay mo yung napakalaking halaga ng pera, wala ka ng karapatan sa bahay na ito. Pero yung tatay, hinintay niya lang bumalik yung anak. Anak, ever since, kung hindi ka lang umalis, para akong inahin, gusto kita na sa ilalim na aking pakpak, yung love ko hindi nagbabago. It doesn't change. Wala na pong ibang may pagmamahal na kagaya ng ating pong Ama sa Langit. His love never changes. Na kahit ano pang ginawa natin, same love ang matatanggap na. Pagbalik mo, bigyan niya ng sandals, bigyan ng singsing, -sing, ipagdiwa, magpatay tayo ng hayop dahil dumalik, bumalik ang aking anak. Look at that love. Nothing can separate us from the love of God. Kahit ano pa mang kasalanan ang pinagagawa mo, kapatid, ang kailangan mo lang talaga bumalik sa Ama. And then with wide open arms, yayakapin ka ng Diyos. Sasalubungin ka pa, guys, sa alibugang anak. Kasi walang pwede mag-separate sa love ng Diyos sa atin. Kaya nga tayo nga, mga makasalanan, sinaktan natin lahat ang Diyos, pinadala niyang kaisa-isa niyang anak para mamatay para sa atin. And at the peak of expression of that love, habang nakapako sa Yesus sa krus, Ama, patawarin niyo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. That kind of love, hindi tayo pwedeng is separate doon. At dapat tayo po ay one with that love. Ang gusto ng Lord ay unity with this love with God. Kasi galing tayo sa Kanya. And then tayo po'y kumalas. Umalis tayo sa Kanyang pakpak. Yung separation na yon ang nagdulot ngayon na iba't ibang sakit sa atin. Ulcer. Anxiety. Cancer tumor death conflict addiction at iba't ibang mga kasalanan habang tayo separated sa Diyos habang hindi tayo united one with him magka-come up ang iba't ibang mga problem sa ating buhay doon na separate ang tao sa Diyos poverty war greed fear guilt shame ang kailangan lang natin bumalik upang maranasan natin yung lahat ng blessings na nais ng Diyos. Mga kapatid, nung nilikha po tayo ng Diyos. Napaka-obvious kay Adam and Eve. Pinalibutan ng sangkatutak na mamahaling mga stones, lahat ng mga ni mga pagkain. Ibig sabihin ang gusto ng Lord, blessed ang kanyang nilika. Amen. From the very beginning, blessed kompleto ang kailangan ng kanyang mga nilika. What happened? Ang tao ang kumalas. Right? Still happening now, right? habang kumakalas ng tao sa love ng God, naranasan natin iba't ibang problema. Then dumating si Jesus, out of love, sila nalang gagawa ng paraan. Kaya sabi ni Jesus, I have come to give you life. Ibig sabihin, ibabalik ko yung life na yon and give you life to the fullest. Iko-complete natin yung life ninyo to the fullest. Believe it in your spirit, receive it as is, literal, yun ang gusto ni Jesus. Bring back yung life to the fullest. Kailangan lang natin maging one with the love of God. And na-design ka ayon sa wangis ng Diyos. Genesis 1.27 So God created man in His own image. In the image of God, He created him. Male and female, He created them. Therefore, bahagi ng best version ng iyong sarili ay pagiging mapagmahal. You are a person of love. You are a person in love. Pwede ba nating basahin yan sabay-sabay? At sabihin natin sa aking sarili, no? Sige po, basahin natin. Bahagi ng best, ay wala pala, hindi nakalitaw. Bahagi ng best version ng aking sarili ay pagiging mapagmahal. I am a person of love. I am a person in love. Once more bahagi ng best version ng aking sarili ay pagiging mapagmahal. I am a person of love. I'm a person in love. So go for love. 1 Corinthians 14 verse 1. Tatlong versions na po ito na pinagsama-sama natin. Let love be your highest goal. Kapatid, anong highest goal mo sa buhay ngayon? Anong highest goal mo? Magkabahay? Wala masama doon. Highest goal mo, magkaroon ng 1 billion pesos, 10 million pesos, 1 million pesos, 10,000 pesos? Walang masama doon. Ang goal mo ba ay magkaroon ng uh, sasakyan, magkaroon ng kumpanya, magkaroon ng mataas na posisyon, maka sa iba't ibang bansa? Walang masama doon. Pero magiging masama po yun, at least in the perspective ng Panginoon, pag yun ang highest goal mo sa buhay. Dapat ang highest goal natin sa buhay ay ano po? Love. Eh, yun ang hambod ng Bible eh. E yun ang ang katas ng Bible eh. E yun ang gata ng Bible. Hindi na kailangan i-memorize na yun ang hinahanap sa atin ng Diyos. Love God above all and love others as yourself. Let this be our highest goal. So pag ikaw magsusulat uli, nakasulat na sa papel mo, my highest goal, magkakaroon ako ng bahay, magiging bilyonera ako, makakatravel ako. Ah, sandali. Revise po ito, revise. Number two na lang to, number three, number four. Ang number one ko ngayon, highest goal is, ano na pala natin? Love. Uwi po tayo sa bahay mamaya, after na lahat ng activities natin, kung meron tayong sinulat ng mga goals, i-revise po natin kung hindi po ito, kung hindi po number one ng love isulat natin, number one goal natin, highest goal, I love. Tuloy po natin pagbasa, pursue love and keep on pursuing love. Hindi lang pag February tayo parang love is in the air, tapos parang ang utak natin ay ang dami natin ay isip na love, bibigay ng card sa nanay, sa tatay, sa girlfriend, sa boyfriend, o sa asawa. That's okay. Pero dapat, every day, yung love ay bahagi na ating, bahagi na ating consciousness. And grow in love. Colossians 3.10 Each of you is now a new person. You are becoming more and more like your Creator. And you will understand Him better. So becoming more and more like your Creator. Growth po ba yung growth? Yes. Nagiging mas katulad tayo ng ating manlilikha. Nawala tayo kasi nagkaroon ng separation. Created na tayo in the image of God eh. Loving ang God. God is love. So dapat loving tayo. Kaya lang nagkaroon ng separation. Kaya may makikita ka mga tao. Di ba nilikha din ng Diyos itong aking kapatid? Ba't ganito to mag diba itong mag-aasta? Di ba itong kapitbahay namin nilikha din ng Diyos? Bakit napakapangit ng ugali? Di ba itong mga nakakulong dito sa uh, bilibid? Di ba nilikha ng Diyos? Bakit sila pumapatay? Ba't sila nagnanakaw? Ba't walang pagmamahal sa puso nila? Ano pa ang sagot? Na separate sa Diyos Iba-iba lang ang anyo ng ating separation, pero lahat po tayo ay na-separate sa Diyos. But salamat sa Panginoong Jesus. If anyone is in Christ, He is a new creation. And then sabi sa Colossians 3.10, Each of you is now a new person. Sa so, bawat isa sa atin, isa ng bagong nilalang. Pakisabi mo nga, nga sa katabi mo, new person ka na. Sagutin po natin, totoong uh, totoo nga ba? <laughs> Sabihin po natin, hindi ka na yung old person. Pakisabi po sa katabi natin, hindi na ikaw yung old person. Madalas tayo po 'yung nagba-backslide dun sa old person. At meron pong dahilan pag-aaralan po natin sa mga susunod na Sundays, bakit tayo nagba sa old person? Bakit tayo nag auto nag auto na parang TikTok reel or YouTube reel sa old person natin? And then naniniwala tuloy tayo heto na ako eh, hindi na ako mababago eh, heto na kasi ako eh. That's wrong. You are a new person. Are you hearing yourself? Sinasabi mo ba? Eh, heto na talaga ako eh. hindi na mababago eh. No, sabi, sabi ng Panginoon, you are a new person. Bago ka na. Kaya lang, meron tayong kailangang i may kailangang pagalingin, i-repair sa wiring ng ating old person na nag-auto-play. At syempre, hindi yan nangyayari overnight. Anyway, meron tayong one year para pag-aralan ng bagay na ito. At ibababa natin ito na installment, ng dahan-dahan, -dahan, tatry natin na maging simple at madaling maintindihan so that we will be a much better person after one year. So kapag tayo meron halimbawa ma-miss na service, make sure na balikan natin yung pong ating online worship, nakarecord naman po, para masundan po natin ito pong series natin patungkol sa best version of ourselves. No? I'm trying to condense four years of materials into one year, na 30 seconds, at 30 minutes sana. So, pipilitin natin na mapagkasya and I pray na maabsorb natin the best na pwede nating maabsorb. So, we're really, we're really serious here. Hindi na tayong parang aaten ka lang ng church, tapos matatapos din naman yung one year na yan, oh, mag-Valentines, magkakaroon na anniversary, magki-Christmas, mag-Valentines, magki-Christmas, mag-New Year, anniversary, etc. Paikot-ikot. Magkaroon po tayo ng isa pong magandang goal ng at much better person every year until maris natin ang best version of ourselves. Ang dami natin magandang topics na pag-uusapan. So grow in love and you will understand Him better. You will understand Him better. Marami po mga tao hindi masyadong kilalaan Dios. Why? No time. No time. But you see, love, pag pina-spell mo ang love, hindi daw L-O-V-E. Ano pong spelling ng love? Ano po yung spelling ng love? Yes, T-I-M-E. Right. Siyempre, hindi mo pwede sagot sa answer sheet yun dahil action sa teacher. Pero, you know what we mean. Spell love. Sabi ni isang bata, T-I-M-E. Bakit T-I-M-E? A love, L-O-V. Kasi po, yun ang hindi binibigay sa akin ng tatay ko. Sabi siya na sabi na I love you, anak. Pero hindi niya ako binibigyan ng time. Sabi tayo ng sabi sa Lord na I love you, Lord pero hindi naman natin siya binibigyan ng time. Alam niyo kung bakit kayo nag-grow as a couple? Bakit nag-grow ang friendship as best friends? Dahil binibigyan niyo ng time. Pero pabibigyan mo ng 30 seconds ng one minute, Lord, salamat po sa buhay na ito. Ingatan niyo po ako sa buong araw na ito. At uh, pagalingin niyo po sa aking karamdaman. In Jesus' name, amen. 15 seconds. O sabi natin 30 seconds o one minute. Hindi natin maiintindihan kung sino ang Diyos madadagdagan na madadagan na ating karunungan by reading, by Bible study, etc. Pero mayroong isang source of enlightenment. Here's the key. Kapag tayo nag-spend ng time with the Lord, at least 30 minutes man lang. Bakit 30 minutes? Kasi yung first 15 minutes, magulo isip mo eh. Naka-hyper-beta mode ka, ang bilis ng takbo ng isip mo, kailangan niyang mag-relax. Kaya si Jesus, ang ginagawa niya, umaalis siya doon sa bahay at siya siya pumupunta isang siliblib na lugar para mapag-isa and he will send 30 minutes, one hour, I believe even more, to be with the Father. Quiet time. Sino niniwala rito that quiet time is important every day? Quiet time with the Lord. Yes, quiet time, very important. Pag walang quiet time, hindi mo ma-understand better ang Lord. Kasi may enlightenment na hindi pumapasok lang sa mga kaaral ka natin. May enlightenment na kukuha natin pag pinabagal natin ang ating brainwave from hyper to alpha. Yung alpha ang brainwave ng mga writer, composer, ng mga artist na nakakagawa sila ng magandang painting, magandang obra, ng tula, ng kanta, ng nobela pag sila ay nakarelax. At yun ang ginagawa ng Jesus everyday. day. marilax. And then, doon natin maintindihan yung iba pang karunungan. Di ba? Exam, final exam, board exam, final exam. Gusto mo talaga mataas ang grade mo. nag aaral ka mabuti. Pwede, hyper beta ka. Bilis ang takbo ng brain mo. Tapos sinasagutan mo. Time for, meron time limit. Sagot ka, sagot. Teka, teka. Ito, alam ko ito. Inaaral ko ito. Ang pangalan sa Nasa dulo ng dila ko. Yun. Ano, ba, yun? ano ba yung formula? Alam na alam mo. Tapos hindi mo maisagot. Tapos, kring, Submit your paper. Tapos, masama loob mo. Sabi mo, alam ko yun eh. Na-review ko yun eh. Tapos after one hour, nagpapahinga ka na, nagre-relax ka na, bumagal ng brainwave mo, bigla mo na alala, o yun nga pala ang sagot. Ba't hindi ko na naalala kanina? Mas na-access mo ang inyong intelligence kapag nagni slowdown ang iyong brainwave. Ang hindi alam na marami sa atin, ang dami ng intelligence ang naka-install sa ating subconscious mind, kailangan mo lang siyang ma-access. At saka isa pa, sino ang nakatira sa iyo kapatid? Di ba si God? Sabi ni God, I will, uh, God, I will make my home in you, and also the Father will make His home in you, and the Holy Spirit will dwell in you. So, sino nakatira sa atin? The greatest intelligence ang nakatira po sa atin. Kailangan mo lang siya ma-access. Alam niyo po ba yung uh, periodic table of elements ng chemistry ay na-access nung siya ay nag-slow down ng brainwave through a dream. Isang panaginip. Mona Lisa ay na-conceptualize na mabagal ang brainwave through a dream. Nabuo ang isang napakagandang kanta na sumikat through a dream. Nabuo ang isang pelikula through a dream dahil mabagal ang brainwave. Saan nila nakuha yung intelligence? Nandoon na rin available. Pag hindi tayo nagbibigyan ng time sa quiet time, ang dami natin na mimiss. I don't want us na mamiss yung pwede nating matutunan sana. Kaya nga ni diba si Thomas Alva Edison, hahawak siya ng kutsara, maglalagay siya ng plato rito ng metal, hahanap siya ng deep sleep, niya, at kapag uh, patulog na siya, mawawala ng pwersa ang braso, babagsak ang kutsara, pak! Pagbagsak na ganyan, gigising siya, sulat niya lahat ng pumasa sa isip niya, at doon niya nakukuha yung masagot sa kanya ibang mga inventions. Even si Albert Einstein. The brain is so powerful. At salamat sa mga breakthroughs ngayon, nauunawaan na natin kung ano yung kamanghamanghang nilikha ng Diyos para sa atin. We'll learn more of that in the future Sundays. And then finally, glow with love. 2 Corinthians 3.18, And we all, with unveiled face, beholding the glory of the Lord, are being transformed into the same image from one degree of glory to another. So, paangat ng paangat. Nakita niyo po yung naka-letter, naka-color blue, naka-highlight ng blue? Unveiled face, beholding the glory of the Lord. Si Moses, pagkaba niya sa Mount Sinai, kailangan takpan ang kanyang mukha kasi sobrang nagliliwanag ang kanyang mukha. Hindi makatagal yung mga tao. Hindi makatingin sa kanyang kabanalan. 40 days ng quiet time. Parang kay Jesus, 40 days doon sa wilderness. Ang habang quiet time ang habang time na nag-slow down ng brainwave, ang habang time na access nila ang creative intelligence, ang habang time na kipag-usap sila sa Diyos, ang habang time na nagkaroon ng higher enlightenment, ng peace, ng joy, ng love, lahat ng higher emotions, imposible hindi siya magkakaroon ng malawak na aura o auric field. Lahat ng tao may auric field. Even yung stone may auric field. Kaya yung nagniningning, nasa Bible po yan, ano? yung meron siyang ningning. Now si Moses kailangan takpan. Pero sabi ni Jesus, sabi ni Paul, hindi na kailangan takpan. Kailangan na lumitaw ngayon yung ningning -ning natin. mag tayo in love. mag -ning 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 ang iyong buhay, ang iyong mukha dahil sa pagmamahal. Pag ang isang tao galit, nagniningning ba ang mukha? Na gusto mong lumapit o gusto mong umalis? Teacher mo, terror, galit na galit. Gusto mong lumapit o gusto mong tumakas sa klase? Nanay mo, galit na galit. Tatay mo, galit na galit. Gusto mong pakita o dadaan ka sa bintana? Pero kapag nagniningning ang mukha sa pagmamahal, di ba gusto mong yakapin? Gusto mong kausapin. Hayaan natin na mag tayo with love. Again, go for love, grow in love, and then glow with love. Part ng best version ng iyong sarili sa kapatid ay maging mapagmahal. At sabihin natin sa ating sarili, mapagmahal ako. Mapagmahal ako mapagmahal ako. At kung halimbawa may struggle ka rito kapatid, na alam mo na uh, sobrang taas mo ang pagtingin mo sa sarili mo, nahihirapan ka pakipagkapa, sabi nila matapobre ka, sabi nila uh, maangas kang uh, kasama, or ang dami sabi sa yung negative. Na nawawalan ka ngayon ng courage upang ipakita yung nasa ilalim ng puso mo na mapagmahal ka. Huwag kang ma-discourage kapatid. Lagi mo lang sabihin, mapagmahal ako, mapagmahal ako. Created ako in the image of God. At para hindi lumalaban ang isip mo, sabihin mo yan kahit bago matulog. Sabihin mo, pagpatulog ka na, mapagmahal ako, mapagmahal ako. Nilikha ako ng Diyos na pagmahal, pagmahal. Dahil hindi na lalaban ang utak mo, tatanggapin na lang ng sistema ng katawan mo. Do that for one month, two months, one year. Magugulat ka na lamang sa miracle. You will wake up one day. You'll be amazed ang dami mo na palang ginawang mga mapagmahal na bagay na dati ay hindi mo ginagawa. Tumutulong ka na sa kapwa, inaabot mo na yung mga tao, lumalapit na mga tao sa iyo kasi nag-glow ka na in love. Pwede ba natin pong gawin yon? Part ng best version natin pagmahal, very powerful, high, el high emotion, sabihin natin araw-araw, mapagmahal ako, mapagmahal ako, nilikha ako ng Diyos na mapagmahal. Pwede po ba natin sabihin yon? and then miracles will follow at may mga blessings pandarating sa ating buhay. Sa mga susunod na Sunday, titingnan natin iba't ibang blessings na bumubuntot kapag tayo po ay mapagmahal. At maa-amaze po tayo sa iba't ibang blessings na pwedeng ipagkalob ng Lord kapag tayo po ay loving. Meron po yan action. Gawin po natin action. Go for love, then grow in love, and then glow in love. Sige po, sabay-sabay po tayo. Go for love, grow in love, and then glow with love. Once more. Go for love, grow in love, and then glow with love. Tayo pong lahat ay manalangin. Amin Diyos, marami pong salamat na bahagi ng amin pong best version ay mapagmahal. Isa pong napakagandang damdamin. Salamat po na kayo ay God of love. You love us first. Therefore, That's why we can also love. Salamat po, O Diyos, anuman mga obstacles, anuman mga hadlang, ay ma-overcome po, Panginoon. At magmamanifest po, Panginoon, ang very loving self po namin. Salamat po, O Diyos, ito'y mararamdaman sa aming pong tahanan, mararamdaman sa eskwelahan, sa trabaho, sa church, sa kapitbahay mararamdaman po yung amin pong pagiging mapagmahal. Mga kapatid, sa loob ng ilang saglit na katahimikan, magkaroon tayo ng personal reflection kung saan mahahayag yung pagmamahal na ito nang higit pa. Sa lahat ng mga lugar na tinutuntungan natin, sa lahat ng lugar na pinupuntahan natin. habang tayo na sa diwa ng pananalangin, ihanda na rin ating ating sarili sa pagganap ng banal na hapunan. Ama namin Diyos, marami pong salamat dahil walang sawa kayo o Diyos sa paghubog po sa amin. Salamat po Panginoon, we grow from glory to glory. At salamat po, o Diyos, sa inyo pong pagmamahal na pinahayag ng lubos no inyo pong isinugo ang Panginoong Yesus. Salamat din po, o Diyos, sa tagumpay sa krus. Salamat po, o Diyos, sa kapangyarihan na inyong pinagkaloob po sa amin. Sa aming pagsasalo-salo sa banal na hapunan, kami po, o Diyos, ay nagpapahayag ng aming pagkamangha, paghanga ng aming pong pagkapasalamat at pagpupuri po sa inyo. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen.